guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magbibigay ako ng 5 uri ng helmet. So before ka mag-proceed sa video na to, dapat mo munang malaman kung ano ang sukat ng helmet mo. Magbibigay ako ng tips sa'yo. Nasa description box lang. Tignan mo muna yon. Tapos balik ka dito para malaman mo kung anong bagay at gusto mo na helmet na para sa'yo. So, ayan guys, alam nyo na ang sukat na helmet na para sa inyo. Ngayon guys, meron akong 5 uri ng helmet na nasa likod ko. Ay, 4 lang para. Pero, i-explain ko sa inyo ito isa-isa. So, first guys is ang half face or kilala natin sa pangalang nutshell. Ito. Naubos na kasi yung stock namin guys, kaya picture na lang yung ipapakita ko sa inyo. Ang nutshell guys ay hindi siya advisable sa long distance relationship. Sa long distance travel kasi hindi siya safe. Ang nutshell guys is pwede lang siya sa short ride or yung kung meron kayong bibilhin sa merkado o sa tindahan na malapit sa inyo. Yun, pwede yun. So, ang second naman guys is ang open face or kilala natin sa pangalang half face. Ito. Ito guys, pwede na itong gamitin pang long distance travel. Akala nyo, long distance relationship na naman, no? Mali. Pero usually guys, ang gumagawa nito is ang mga babae or yung mga grab driver, yung courier driver. Kasi madali lang sa kanila ito. Hindi na nila kailangang tanggalin ang helmet nila para tumawag sa kanilang mga customer. So, ang third guys is ang dual sport. Ito. Ang dual sport guys is pwede na siya kahit saan. Especially yung mga dirt ride or yung thrill sa bukid. May dalawang uri ng dual sport guys. Yung walang lens at saka yung merong lens. Pero ito guys, walang lens. Pero meron kang option. Pwede mo siyang lagyan ng goggles. Kagaya nito. So, ang fourth naman guys is ang modular. Ito. Ang modular guys is flexible siya kahit saan. Halos ang gumagamit nito guys is ang mga babae. Siyempre, yung mga lalaki na nagtatrabaho ng courier driver. Kasi hindi na nila kailangan tanggalin ang helmet nila para tawagan yung mga customer nila. Ang kailangan lang nilang gawin is hawakan dito, tsaka ipataas ng ganito. So, madali lang silang makakontak sa mga customer nila. So, last but not the least guys is ang full face. Safety po siyang gamitin kasi fix na po siya sa ulo natin. At halos naman lahat ng nagmumotor is full face yung ginagamit nila. Kasi komportable siyang gamitin. At itong full face guys, ito ang pinaka-top of the line sa larangan ng race protection. So ayan guys, ito ang 5 uri ng helmet na nasabi ko. Ulitin ko, ang half face or nutshell, half face or open face, dual sport, modular, or ang full face. So ayan guys, lagi natin tatandaan na kung magmumotor tayo, wear your safety gear. And kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please don't forget to click the like and subscribe button. And don't forget to leave a comment down below. Maraming salamat po at sana meron kayong natutunan sa vlog kong ito. God bless you all and ride safe always. Bye!